oras, sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag at nagkaroon niya. Nasiyahan ng Diyos nung ito'y mamasdan. Pinagbukod niya ang liwanag at ang dilim. Ang liwanag ay tinawag niyang araw, at ang dilim naman ay tinawag na gabi. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga. Iyon ang unang araw. Amen. 아멘. 할렐루야. 야, today very good. 야, 시선 very good. Ngayon daw po ang panahon ay maganda. All of you, your face to face looking for very happy. Tumingin ka daw po sa katabi mo at ngitian mo. Howling going down. Echo going down. 자, 우리 사바이 Father God, I love you. Sabihin po natin sabay-sabay, Father God, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Holy Spirit, I love you. Holy Spirit, I love you. 사바이, I love you. Sabay-sabay daw po nating sabihan ng yung katabi mo na I love you. And with the love of the Lord. Your love you no more. What happened to you? Kung hindi daw po tayo nagsasabi ng I love you, bakit pa daw po ikaw ay nabuhay kung hindi ka marunong magmahal? In the morning, Pastor Kishingna, Mampen, looking for, honey, I love you. Yan. Pagkagising daw po ni Pastor, sinabihan niya si Ma'am Fe na, honey, I love you. Why? I love you. Your lip service given to you. Joyful energy come. Dahil daw po kapag nakakatanggap ka ng salitang I love you, ikaw ay nakakaranas ng full energy. May energy talaga sa I love you. Amen. Yan. May joy. Glory to God. Pagpapahan po Amen. natin ang Diyos. Today, Pastor, small, not happy. Why? Principal Chin, Roger, Emilyn, yesterday, motorcycle sliding. Ngayon daw po ay hindi masaya si Pastor, konti lang. Dahil nagkaroon ng aksidente kagabi, na-aksidente sila Ma'am Chin at si Roger, si Emilyn. Daniel, volume small going down. Pastor, Paul, your motorcycle, your peace control. Kaya daw po, yung mga nagmumotor daw po ay dahan-dahan lang kayo, maingat na nagdadrive. Makakarating din daw sa People, lugar. daily one time like that. Now to again the same. So I will really many pray for you. Why? You will pray for you no more. Your past spirit, evil spirit, demons spirit, many problem 대시. Kaya daw po, palagi daw pong magpipray bago umalis sa lugar. Tapos kung saan ka pupunta, ingatan ka ng Lord na makarating ka na safe. Last week, many temptation schedule finish. Dahil daw po sa mundo natin ay madaming temptation, madaming evil spirit. It's also many people herong. Kaya daw po, madami daw pong mga tao na nagulo, nahihilo dahil sa mga ginagawa ng enemy. 그래서 참소망 church school 가서가 디세임. Always Holy Spirit ground me. 아멘. Holy Spirit ground me. Very difficult. Maging sa kasugad din daw po na church, ipag-pray daw po natin ang lugar na yon na maging holy ground, maging banal na lugar. Your home the same. Sa tahanan, mga bahay natin, ipag-pray daw po natin. 아멘. Glory to God. Thank you so much. 자, today title 사리 분별을 긍정적으로 하는 인성이 먼저 되어야 합니다. Ang title po natin ngayon, ang positibong pagkaunawa ay dapat palaguin. 자, 사바이 내치고. Repeat after me.
ang positibong pangunawa ay dapat palaguin. 자, 백그라운드 1, 2, 3고 sabay-sabay, come on. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag at nagkaroon nga. Nasiyahan ng Diyos nang ito'y mamasdan. Pinagbukod niya ang liwanag at ang dilim. Ang liwanag ay tinawag niyang araw at ang dilim naman ay tinawag na gabi. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga. Iyon ang unang araw. 아멘. 잠언서에 보니까 3장 1절에서 5절에 너는 마음을 다하여 여호와를 의뢰하고 내 명철을 의지하지 말지니라 이렇게 말씀하셨습니다. 자, 서론을 봅니다. 고대 근동 지방의 역사를 연구해 보면 아담의 후손으로 시족 사회가 만들어졌고 그 시족 사회가 부족 사회가 되고 그 부족 사회가 크고 작은 역사적인 공동체 국가가 되었다는 것입니다. 세계사의 역사는 그렇게 발전해 왔습니다. 그렇다면 오늘을 살아가는 우리들은 누구의 후손일까요? Ang pag-aaral ng kasaysayan ng sinaunang malapit sa silangan ay nagpapakita na ang mga inapo ni Adan ay bumuo ng mga lipunan ng angkan. At ang mga lipunan ng angkan na iyon ay naging mga lipunan ng tribo. At ang mga lipunan ng tribo na iyon ay naging malalaki at maliliit na kasaysayang komunidad, mga bansa. 자, 원폴스 넷은 우리들 DNA 원조는 아담입니다. Ang ating DNA ay nagmula kay Adan. 자, 오늘 사바이사바이 1, 2, 3고 Ang ating DNA ay nagmula kay Adan. 아멘. Amen. Your DNA 아담. 아멘. 아멘. Your DNA 아담 and Eve. 아멘. 아멘. Only Adam DNA, no. Adam and Eve DNA. 할렐루야. Ang ating DNA daw po ay nagsimula o nanggaling kay Adan. Kay Eve. 그래서 also your single life in the name of Jesus get out. 아멘. 아멘. Your solo life in the name of Jesus get out. Young people, 빌리스 메리. 할렐루야. 아멘. Kaya daw po, ang pagiging single daw po ay napakalungkot. Kaya ini-encourage daw po tayo ni Pastor na huwag mabuhay dito sa mundo na mag-isa. Yan, maghanap daw po ng asawa. 그럼 우리들이 고대 근동 사회로부터 시작해서 오늘날 현대 사회 이르기까지 살펴본다면 결국은 아담의 가족들 안에서 번식하고 번성하며 살아왔다는 것입니다. Ang ating DNA ay nagmula kay Adan, kaya kung susuriin natin ang sinaunang malapit na sa silangan mula sa modernong lipunan ngayon, sa huli ay tutuklasan natin tayo ay mamuhay, dumami at umunlad sa loob ng pamilya ni Adan. 아멘. 자, 그러다가 노아 대홍수설하는 기원전 2348년에서 3043년으로 추정하고 있으니까 오늘날까지 포함하면 약 5,000년 전에 노아 방주교의 건축 사역기를 설명하고 있습니다. Ang kwento ng baha noong panahon ni Noe ay tinatayang mula 2348 hanggang 3043 BC at kasama rito ang kwento ng pagtatayo ng simbahan ng Arka ni Noe at naganap humigit kumulang 5,000 na taon ang nakalipas. 노아 보트 철치 메이 before 5,000 years ago. After 5,000 years ago daw po, ay si Noah ay nakapagpatayo o nakagawa ng arko. 아멘. 노아 8식구를 통해서 제2 종족 번식을 시작하여 오늘날까지 태어나고 축구한다는 것을 믿으시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Kaya daw po, nung panahon ni Noe, 8% lang yung nakaligtas dahil sa pananampalataya niya. 아멘. Amen. 아멘. 이 지구 생태계는 우주로부터 밀려오는 살아있는 혜성과 행성들을 막아낼 수 있을 때에만 이 지구 생태계가 보존이 가능하다는 것입니다. Kung sasaliksikin natin ang mga pangyayari ng panahon ni Noah, ang mga tao ay namatay maliban sa 8 naka-survive yung pamilya ni Noah. At ang buong mundo o ang planeta ay talagang nakaranas ng matinding naranasan nila, yung mundo ay naranasan nila yung hirap
panahon ni Noah. 우리가 살고 있는 태양계 8개 행성들이 있습니다. 태양에서 가장 가까운 순서대로 행성을 살펴보면 수성, 금성, 지구, 화성, 목성, 토성, 천왕성, 명왕성이 있습니다. Kung titingnan natin, mayroong 8 planeta sa sistemang karagatan kung saan tayo nakatira. At kung titingnan ang mga planetang ayon sa pagkasunod-sunod ng kalapitan sa araw, ang Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune. Sila yung mga 8 planeta na kung saan nilikha ng Diyos. 이렇게 지구가 오랜 역사 속에서 살아남을 수 있는 것은 하나님의 은혜입니다. Ang katotohanan nakaligtas, ang daigdig sa mahabang kasaysayan, ito ay sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. 아멘. Amen. 아멘. 자, all of us say 1, 2, 3, go. Repeat after me, ang katotohanan nakaligtas, ang daigdig sa mahabang kasaysayang ito ay sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. 아멘. 그러나 모든 행성들이 멈춰서 있습니까? 아니라는 것입니다. 태양을 지구로 계속해서 돌고 있다는 것입니다. 그러면 이 행성들이 정상적으로 오늘날까지 자리를 잡기까지는 우리들이 상상조차 감당하기 힘든 세월이 있었다는 것입니다. Ngunit lahat ba ng mga planeta ay nakatigil? Hindi. Patuloy silang umiikot sa araw, kaya hindi maisip ang tagal ng panahon bago naayos ang mga planetang ito ang kanilang kasalukuyang posisyon. 아멘. 아멘. 안데르스테나 아멘. Naintindihan po? Your today message very important memorize. 자, 지구도 처음부터 오늘날까지 이런 자전과 공전을 하는 아름다움을 가지고 있는 지구가 아니었습니다. 그래서 빙하기와 간빙기를 배우고 있지 않습니까? Kaya nakakaranas tayo ng matinding init at lamig dahil sa mga planetang umiikot araw-araw. 아멘. 아멘. 그래서 also 빙하기와 간빙기가 있지 않습니까? Kaya nga natututo tayo tungkol sa mga panahon ng yelo at panahon ng tag-init. So many in the world. Ice, big Iceland, many. 모럴 아이슬란드, many. 필리핀은 모럴 아이슬란드. 모럴란드. 자, 지구도 수없는 행성들과 싸워가면서 오늘날처럼 이렇게 커진 것입니다. 그런데 고고학자들은 아담이 기원 6,000년 전 사람이라고 합니다. 과연 정답일까요? Ang daigdig ay nakipaglaban din sa hindi mabilang na mga planeta upang lumaki sa kasalukuyang laki nito. Ngunit sinabi ng mga arkeologo na nabuhay si Adan sa loob ng 6 na taon. 저는 아니라고 개인적으로 보고 있습니다. 지구가 행성들과 크게 부딪혔을 때 그 충돌, 행성의 크기와 무게에 따라 지각의 충돌과 충격으로 다 녹아 용암이 되거나 다 부서져서 가루나 돌과 먼지가 된다는 것입니다. Kapag bumuga ang daigdig sa ibang planeta, depende sa laki at bigat ng pagpapagaang planeta. Ang pagbangat ng pagtama ay maaaring matunaw ang daigdig sa lava o mabasag ng pulbos, bato o alikabok. 그래서 너무 큰 충돌이 생겼을 때 물질들은 새로운 변형을 만들어내는 것입니다. 그것이 금이 될 수도 있고 수많은 보석이나 화석으로도 남는다는 것입니다. 이것을 가지고 핵융합으로 변이된 물질이라고 하는 것입니다. Kaya ang mundo natin ay nakakaranas ng init at lamig dahil sa mga pabago-bago ng klima ng daigdig. 아멘. Amen. 아멘. 그래서 so many people your hand cold inside. cold. How to cold may? Father God cold may. 아멘. 아멘. Kaya 아멘. minsan daw po ang mga kamay mo ay nakakaranas ng lamig at init dahil daw po sa pabago-bago na klima natin ngayon. 그렇게 파괴된 행성들이 지금과 같이 자연 복원이 되기까지 또 수백억 년의 세월이 필요하다는 것입니다. 그래서 지구의 나이가 몇 살이라고 배웠습니까?
Inaabot ng daang-daang bilyong taon para sa natural na maibalik ang nawasak na planetang ito na ang kanilang mga sarili sa kanilang kasalukuyang estado. Now this earth now how many age? 지구의 나이가 약 45억 5천만 년 살이라고 합니다. 달의 나이는 약 45억 2,700만 년 살이라고 합니다. Sinasabi ang daigdig ay humigit kumulang 4.55 bilyong taong gulang. Sa- Sinasabi ang buwan ay humigit kumulang ng 4.527 bilyong taong gulang. 자, 오늘 사바이 메모라이즈. 자, 1, 2, 3 고. Bigwisgad kita for history din. Humigit kumulang 4.55 bilyong taong gulang ang daigdig. Ang buwan ay humigit kumulang 4.527 bilyong taong gulang. Ni, tandaan mo ni, baka lumos. Who is God like this Lumuwas working? ulit. Who is God like this working? Our God like this work. Ang Amen. Diyos daw po ang may kontrol ng lahat kung paano niya pinapatagal ang daigdig at ang pagsikat ng araw at ang buwan. So many years now, surrounding, always, Father God, graceful guidance. At ang Diyos daw po ang may kontrol ng mga bawat planetang ito. Moon and earth. 아멘. The moon and the sun. 자, 방사성 동기원소 연대를 통해 수치를 도출했다고 합니다. 성경학자들은 아담이 지금으로부터 6천년대 사람이라고 동위원소 측정법을 들어 해석합니다. Kaya daw po, base sa pag-aaral ng mga theologian, na si Adan ay nabuhay ng 6,000 years. It's so many night communication. 그럼 신석기, 구석기, 선사시대를 살아온 사람들은 누구의 후손일까요? 여러분 지금 학교에서 어떻게 배우고 있습니까? Kaya daw po, nananatiling pag-aralan natin ng Bible kung sino-sino yung mga tao na nabuhay ng matagal. Except kay, kasama na doon si Adan. Always church coming, graceful, healingful. No. All of God, history understand, very, very important. Amen. Katulad din daw po ng pag-aaral ng Bible, yung mga history sa Bible, kinakailangan daw po na maintindihan natin. Historical not understand. So many people, big probably knowledge come. Dahil may mga scholar daw po na nag-aaral dyan sa Bible na iniiba nila kung ano yung history. 그래서 Bible history not understand. So many people, temptation control difficult, education temptation control difficult, spiritual temptation control difficult. Kaya para hindi po tayo maligaw sa anumang mga katuruan, ini-encourage tayo na ikaw mismo magbasa ng Bible para hindi ka madala o mailigaw ng mga scholar na ito. How to good, spiritual good education normal. How to understand student. Kung hindi daw po tayo nag-aaral ng Bible, wala po tayong maiintindihan. So also Father God, this church, Father God, members delivery help you. Kaya ang bawat isa daw po sa atin, mag-aral mismo, ikaw ang magse-search kung ano talaga ang nangyari nung panahon. 신석기 시대는 대략 10,000년에서 12,000년 전으로 보고 있고 구석기 시대는 대략 전 세계적으로 약 250만 년 내지 330만 년으로 보고 있고 선사 시대는 대략 400만 년에서 1,300만 년으로 보고 있다는 것입니다. Ang panahon ng Neolithic ay tinatayang nasa humigit kumulang 10,000 to 12,000 taon nang nakakalipas. Ang panahon ng Paleolithic ay tinatayang nasa humigit kumulang 2.5 to 3.3 milyong taon nang nakalipas. 가야 아담의 기원전 6천년 전 사람이라는 근거는 믿을만 하십니까? 저는 개인적으로 아니라고 봅니다. 고대 사람들은 우주의 행성들이 어마무시한 속도로 충돌해서 파괴되고 태어나는지를 몰랐다는 것입니다. Kaya kapani-paniwala ba ang ebidensya na nabuhay si Adan ng 6,000
years busy sa personal, sa palagay ko ay hindi. 아멘. 아멘. 그래서 so many teachers, leaders do not understand. Also problem education. Kapag hindi daw po natin naintindihan yung mga history sa Bible, wala daw po tayong matututunan. Kaya ikaw po mismo ay magbasa ng Bible. Now, new generation. Education, new generation education. Amen. Amen. Glory to God. New generation na daw po ngayon, kaya Glory to God. Amen. iba na daw po ang ngayon, ang mga sistema. 자, everyone. 우주의 초신성 행성들이 블랙홀에 빨려 들어가는 것을 영상으로 본 적 있습니까? 그 블랙홀을 빠져나온 뒤에는 아무리 큰 은하계라도 다 타버리고 가루가 돼서 우주에 뿌려진다는 것입니다. Nakakita ka na ba ng mga video ng mga planetang supernova na hinihigop sa mga black hole? Paglabas ng isang black hole, kahit ang pinakamalaking kalawakan ay basta na lang masusunog, magiging alikabok at magkakalat sa kalawakan. 프린세스. 아멘. 아멘. 여러분, 그리고 또 수십억만 년의 세월을 가면서 행성들은 커지고 작아지고 하는 것입니다. 아직도 지구라는 행성은 안전하지 않습니다. 언제 더 큰 행성의 먹잇감이 될지 아무도 모른다는 것입니다. At habang lumilipas ang bilyong-bilyong taon, ang mga planeta ay lumalaki at lumiliit, hindi pa rin ligtas ang daigdig. Only our God understand. Ang Diyos lang daw po ang nakakaalam sa daigdig, sa mundo natin. Amen. Amen. So also our worship service come on. Word of God, listening, training, theology training. Very, very important. Kaya po napakahalaga na ikaw po ay mag-aral ng Bible at sa theology. Our God only 참소만 God? No. Only Philippine God? No. Our God, universal God. Ang Diyos natin ay hindi lang Diyos ng mga taong nandito. Hindi daw po siya Diyos lang ng mga taga-Pilipinas, kundi siya ang Diyos ng lahat sa buong mundo. So also, super God. 그래서 also your love problem story, going down, kneel down, pray, cry, pray. Why? Very big God. So your now problem story small. How to Father God, your bless not give them. Kaya ang Diyos po natin ay Diyos na napakalaki at makapangyarihan. Kung ikaw daw po ang may kailangan sa Kanya, may hinihingi ka sa Kanya, ilapit mo yung sarili mo at lumuhod ka, hingiin mo yun sa Diyos. 아멘. Glory to God. 아멘. Big hands. 아멘. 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 Amen. 자, 그때가 바로 지구 종말이라는 것입니다. 그래서 그날을 성경은 이렇게 묘사하고 있습니다. 계시록 6장 13절로 14절에 하늘의 별들이 무화과 나무가 태풍에 흔들려 선과 실이 떨어지는 것 같이 땅에 떨어지며 하늘은 종이축이 말리는 것 같이 떠나가고 각 산과 섬이 제자리에서 옮기우매. Iyon ang magiging katapusan ng mundo. Kaya naman inilalarawan ng Biblia, ang araw na iyon ay ganitong paraan. Sabi po sa Pahayag chapter 6 verse 13 to 14, at ang mga bituin, at ang mga bituin sa langit ay nangahulog sa lupa, gaya ng mga puno ng igos na nalalagas ang mga hilaw na bunga nito kapag inuuga ng malakas na hangin. 다니엘. 여기서. 저기 저 누구야? 저 로절 이거 프린시팔. 이거 백그라운드 서포팅 헬프요. 자, 이사야 34장 4절에 하늘의 만상이 사라지고 하늘들이 두루마리 같이 말리되 그 만상이 새자나무 포도나무 잎이 마름 같이 무화과 나무 잎이 마름 같더라. And Isaiah chapter 34 verse 4. Meron ba dyan, Kuya Nathan? 이사야
chapter 34, verse 4. 1, 2, 3, go. Sapagkat ang lahat ng hukbo ng langit ay lilipas, at ang langit ay lululon na parang isang balumbon. Ang lahat ng kanilang hukbo ay malalanta tulad ng lantang dahon sa baging, o tulad ng lantang dahon sa puno ng igos. 아멘. Nararamdaman ka. 아멘. 이것이 바로 지구 종말을 예언한 이사야 선지자와 사도 요한에게 들려주신 하나님의 보이스라는 것입니다. Ito ang tinig ng Diyos na binigkas kay Propeta Isaiah at kay Apostol Juan na propesiya tungkol sa katapusan ng mundo. 그렇기 때문에 하나님의 전지전능하신 신성의 크기를 우리가 배워야 한다는 것입니다. Sa makatuwid, dapat nating matutunan ang kadakilaan ng kapangyarihang kabanalan ng Diyos. again, sabay-sabay, 1, 2, 3, go. Sa makatuwid, dapat nating matutunan ang kadakilaan ng makapangyarihang kabanalan ng Diyos. 그래서 our God, very heavy God. 아멘. 아멘. 이런 신학적인 지식 메모리를 하는 것이 매우 중요합니다. 그래야 여러분들이 기도할 때 그 크신 하나님의 신성 앞에 여러분의 조그마한 문제를 구할 수 있다는 것입니다. Napakahalagang kabisaduhin ang kaalamang theological na ito. Sa gayon lamang, kapag ikaw ay nananalangin, maaari mong hingin sa dakilang kabanalan ng Diyos ang iyong maliit na problema. 아멘. Ito Amen. ay kanyang susolusyon. 아멘. Amen. 왜 수요 기도를 해야 합니까? 여러분을 직간접적으로 도와주시는 이들을 기도해 드려야 한다는 것입니다. Bakit tayo nagkakaroon ng mga prayer meeting kapag Wednesday? Ito ang panahon na ikaw ay hihingi ng tulong sa Panginoon at idadalangin mo sa Diyos ang iyong mga saloobin. You will pray no more. Why sponsors you will help you? Kung ikaw daw po ay hindi magpipray, bakit ikaw daw po ay tutulungan ng Diyos na hindi ka man nagpipray? Your big money, small money, no problem. Will your sponsor, you'll pray for you. Kaya isama din daw po natin sa prayer natin ang mga sponsors. Give you very happy, but no pray. Other God looking for happy, no happy. Kung ikaw daw po ay hindi nagpipray, hindi po matutuwa ang Diyos. Other God looking for very not happy. Hindi po siya matutuwa dahil hindi ka nagpipray. Your Christian manners really no good. Other God like this say. Ang isang Kristiyano daw po ay ugali niya ang nagpipray. 그래서 Pastor John always they need together pray 사바사바에. Pastor Lindo, 엔팅, 사리, 세임, 프란시스, 사바사바에 pray for you. People all member. 왜 금요 기도회를 드려야 합니까? 예수님의 겟세마네 기도를 생각하면서 예수님의 사역 고통을 생각하면서 우리들과 우리 자녀들의 영혼 구원을 위해서 모여서 눈물로 기도해야 한다는 것입니다. Bakit naman daw po tayo nagkakaroon ng prayer meeting kapag Friday? Dahil daw po si Jesus din ay nagpray sa Gethsemane at bumuhos o pumutak ang kanyang luha sa pananalangin. Now you are so many your parents looking for dancing many coming. 근데 but worship service do not come on. How to your baby salvation guidance help you? Kung sa panahon daw po ngayon, hindi mo sinasanay yung sarili mo na mag-pray at mag-attend ng worship, pagdating daw po na ikaw ay magkaanak, ano daw po ang maituturo mo sa kanya? student, teachers, temptations, schedule, many, okay, very good, long time, all night time, sacrifice help you. 근데 but worship service no coming. Kahit daw po sa mga edad natin ngayon, kapag hindi natin sinanay yung sarili natin, pagdating ng panahon, mahihirapan pa din daw po ang next generation natin. How to our God bless give you? Paano tayo i-bless ng Diyos? How to bless give you?
Paano ka i-bless ng Diyos? action, not beautiful. Kung ang mga action daw po natin ay hindi maganda. Why Father God, for family bless give you? So your really spiritual, good guidance. Ingatan din daw po natin ang ating spiritual na pamumuhay. Friday coming prayer meeting. 1 hour, 2 hour, singing, pray. 아멘. Amen. 왜 토요일 예배와 교회 봉사 교육을 해야 합니까? 안식일은 하나님께서 제정하신 거룩한 날입니다. Bakit daw po nagpa-practice kapag Saturday at kapag Sunday naman ay nag-worship tayo? Dahil ang itong mga araw pong ito ay mahalaga sa Diyos. So now we are so many people Saturday, Sunday no coming. Why? Do not education, beautiful, difficult. 그래서 so not memorize. May mga tao daw po na hindi nag-attend ng Sunday service o Sunday worship. Ito daw mga taong ito ay hindi nila naiintindihan kung ano ang kahalagahan ng Sunday service. 하나님께서 이 날을 거룩하게 복되게 하라고 명령하셨기 때문에 예배와 봉사로 순종해야 하는 날이라는 것입니다. Dahil iniutos sa atin ng Diyos na magpahinga sa araw na ito sa isang banal at pinagpalang paraan. Ito ay isang araw na dapat nating sundin sa pamamagitan ng pagsamba at paglilingkod sa Kanya. Sabbath day and Sunday. Ang Sabbath day is Sunday. Amen. Rest. Amen. 그래서 all in the world, so many country to country, Monday to Friday, working day, business day. Saturday, Sunday, worship day, practice day, joyful day. Ang bawat mundo daw po na ang bawat mga bansa ay ang araw ng pagtatrabaho nila ay Sunday to Friday lang. Ang Saturday ay Sunday, inilalaan nila yon sa Diyos. Amen. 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 Your Sunday, your families together, sabay, going to Iriga, going to Nagasaki, you're going to good eating, sabay. At ang Sunday daw po, pag after ng Sunday worship, tinuturing din itong family day. Kung ang buong sambayanan mo pupunta daw po sa Iriga, sa Nabua, o saan nyo pa gustong pumunta. Why? 일요일 예수 부활 기념 예배와 잔치가 중요합니까? 인간들은 누구나 종교적인 소원이 있습니다. 그것은 자기 영혼에 대한 불안으로부터 해방입니다. Bakit napakahalaga ng serbisyo at kapistahan na linggo ng pagpapagunita sa huling pagkabuhay ni Jesus? Ang bawat isa ay may relihiyosong hangarin. Ito ay kalayaan mula sa pagkabalisa ng kanilang mga kaluluwa. Karuman ka din. 까르루아. Filipino major. 까르루아. 아멘. 아멘. Kaluluwa. 까르루아. Kaluluwa. 프리덤. Soul, 아멘. Soul pastor. Soul. 스피리투얼 프리덤. 아멘. 아멘. Amen. 자, 그래서 까야 모두가 종교에 매달려 있습니다. 그런데 역사 이래 예수님 외에는 종교 교주들이 죽었다가 부활을 하지 못했다는 것입니다. Ito daw po ay isang selebrasyon na si Jesus ay namatay at muling nabuhay. Kaya tayo ay nag-a-attend ng Sunday service. 아멘. Glory to God. 아멘. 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 So also now resurrection day worship. Kaya daw po ang Sunday worship, ito ay ginagamit o talagang ino-honor na si Jesus ay nabuhay muli. 그래서 you allow spiritual resurrection. At tayo din daw po ay magkakaroon ng spiritual na resurrection spiritual freedom. and spiritual freedom. 아멘. Amen. 자, 그런데 예수님 부활로 자신의 신성을 확증해 주셨기 때문에 일요일을 주님의 날로 제정해서 기념하는 것입니다. 성경에는 없는 내용이지만 부활이 너무나 큰 기쁨이기 때문에 이 날을 축하하지 않는 기념의 날로 지키고 있다는 것을 믿으시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Gayunpaman,
dahil kinumpirma ni Jesus ang kanyang kabanalan sa pamamagitan ng kanyang muling pagkabuhay, ang linggo ay tinatag bilang araw ng Panginoon at ginugunita. Hindi ito matatagpuan sa Bible. 아멘. Sunday, joyful day. Na ang Sunday ay joyful day. 아멘. Amen. 자, 넘버 2. 그럼 찰스 다윈의 진화론은 무엇을 말하고 있는 걸까요? Ano kaya ang sinasabi ng mga ng mundo, ng story about kay Charles Darwin? 다윈의 종의 기원이라는 진화론 이론이 출현한 것이 19세기에 나왔습니다. Ang teorya ng evolusyon ni Darwin on the origin of species ay lumitaw noong ika-19 na siglo. Ito talaga. 다윈의 진화론은 천지 창조 작품을 도적질해 갔다는 것입니다. Ang teorya na evolusyon ni Darwin ay ninakaw ng Diyos ang gawain ng paglikha ng Diyos. Today teacher come on very happy. 자, 하나님의 작품을 도적질해 가지고 자기가 뭘 발견한 것 같이 과장해서 발표를 했는데 그것이 미생물 진화와 아메바 진화라는 이름을 붙인 것입니다. 사람들은 이 미생물을 하나님께서 천지 창조하실 때 이미 창조해 놓으신 미생물이라는 것을 알지 못하는 무지의 결말을 써낸 엉터리 진화론 답안지라는 것을 모르고 있다는 것입니다. I don't understand. 그냥 니디. Different pastor. 다인 난리지. So 나일 난리지. Before Father God, in the beginning, Father God, so many Father God, history, education, help you. Yung mga history daw po patungkol kay Jesus ay natatakpan na. Mas iniisip nila o mas interesado sila doon sa story ni Charles. Father God in the beginning, heaven and earth. Father God, Lily. Father God, strong day, animals. Ang mga tao ay interesado na doon sa story o teorya ni Charles Darwin kaysa doon sa kwento ng Diyos. BC, 아메바, all the same. 아멘. 왜 이런 이론이 나올 수 있었을까요? 천지 창조의 영적인 의미를 모르니까 그렇습니다. 그리고 하나님의 초월적 능력을 모르기 때문에 하나님의 신성을 무시하는 행동들이 나오는 것입니다. Ito daw po ay lumitaw at ito ay dahil hindi nila maunawaan ang mga espiritual na kahulugan ng paglikha. 아멘. Amen. 아멘. Father God, ministry work, do not understand. So also problem, knowledge, delivery. Kapag hindi daw po natin naintindihan ang salita ng Diyos, nakaka-receive tayo ng iba't ibang teaching, iba't ibang katuruan. So many people not knowledge, first dying, very good. dying knowledge, very good. Many obedience, let's go. At kapag naintindihan mo daw po ito, ang katotohanan patungkol sa Diyos, sundin daw po natin. 그래서 Mag-obey also tayo sa word. in the world so many neighbor dying salvation, dying slavery, knowledge. Amen. Amen. So many people dying slavery knowledge. 그래서 also so many people herong probably. Kaya daw po marami na daw po ang namamatay o namatay na dahil sa maling katuruan na kanilang natanggap. 자, everyone. 십자가에서 죽었던 예수가 로마 군병이 창에 찔려 뿌리가 터지고 물과 피를 다 쏟아내고 죽어서 장사 지는 지 3일 만에 살아서 동굴무덤 밖으로 나와 이곳저곳을 다닐 수 있다는 이론을 어떤 진화론자가 이것을 조목조목 설명해 낼 수 있겠습니까? Si Jesus, namatay sa krus, ay tinusok ng sibat sa isang sundalong Romano. Ang kanyang tagiliran ay pumutok at lahat ng kanyang dugo at tubig ay dumaloy palabas. At 3 araw ng pagkatapos ng kanyang kamatayan at libing, lumabas siyang buhay mula sa kanyang libingan at naglalakad-lakad. 아멘. 아멘. 그래서 also 세상 학문은 초등 학문이라는 것입니다.
Kaya ang makamundong katuruan ay kinakailangan na saliksikin pa din kung yun ba ay totoo o hindi. Everyday elementary style quality education. Hindi na daw po tayo mag-focus sa mga pang-elementary na teaching. 원로부가 theology는 high masteral PhD education. Kundi matutunan daw po natin yung mga matataas na katuruan patungkol sa Diyos. 스튜던트 아멘. Amen. 아멘. 자, 하나님은 어떠한 시공도 초월해서 역사하실 수 있다는 하나님의 신성을 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Kaya pinagpapala ko kayo sa pangalan ni Jesus na maniwala sa kabanalan ng Diyos na ang Diyos ay maaaring gumawa ng lampas pa sa anong oras at space. everyday 성경을 읽어서 하나님의 영감을 받고 글도 쓰고 책도 쓰는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Basahin ang Bible araw-araw, tanggapin ang inspirasyon ng Diyos o ang revelation ng Diyos at maging mga taong sumusulat ng mga aklat. Pastor always 3 floor, my chair sit down, typing, new knowledge, spiritual knowledge, always type. Amen. Si Pastor Jong daw po ay everyday nag-aaral siya ng Bible at tinatype niya kung ano yung mga importante. 정말 우리 모두에게 하나님의 영감과 하나님의 지혜가 충만하게 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Kaya sana'y pagkalooban ang lahat ng karunungan na nagmumula sa Diyos. 아멘. Glory to God. All 사바이 big hands come on. Glory to God. 할렐루야. 아멘. 아멘. Thank you so much. 자, 넘버 3. 그럼 오늘날 이렇게 뒤엉켜 살아가는 인류의 인간들은 누구를 통해서 왔을까요? Kaya sa mundo ngayon kung saan ang kasangkatauhan ay nabubuhay sa ganitong gusot na kalituhan, kanino nagmula ang mga tao? 위로 즉 영으로는 하나님의 자녀들이요 아래 즉 땅으로는 아담의 후손들에서 그들의 자녀들이 오늘날 형제 자매가 되었다는 것입니다. Mula sa itaas, ibig sabihin sa espiritu, sila ay mga anak ng Diyos. Sa ibaba, sa lupa, tayo ay inapo ni Adan at ang kanilang mga anak ay naging magkakapatid na ngayon. 아멘. 아멘. 이런 역사적 과정을 배우지 않기 때문에 현대판 선지식의 종이 되어서 살아가고 있다는 것입니다. Yes. Dahil hindi natin natututunan ang prosesong ito sa kasaysayan, nabubuhay tayo bilang mga modernong alipin ng mga paunang paniniwala. 문제는 이런 동적 역사 인식을 모르기 때문에 전쟁의 종들이 되고 있는 것입니다. 가르친다는 것은 먼저 잘 가르칠 수 있는 역사적 지식 베이스를 확보해야 한다는 것입니다. Ang problema ay dahil hindi natin nauunawaan ang pag-unawang ito sa kasaysayan sa ating sariling mga kababayan. Tayo ay nagiging alipin ng digmaan. 그래서 so many country to country, yesterday, Iran, American United, now war, so many people, because of die. Why? Rocket, many delivery. Kahapon daw po ay nagkaroon ng digmaan patungkol sa Iran at Amerika. 자, 그리고 겸손하게 신구약 하나님의 말씀과 예수님께서 오셔서 가르쳐 주신 신론과 예수님의 겸손, 예수님의 목양, 예수님의 치유사역, 예수님의 자기 희생, 예수님의 거룩한 죽으심, 예수님의 부활의 무덤에서 살아나심, 예수님의 부활 승천. Ang pagpapakumbaba ni Jesus, ang pagpapastol ni Jesus, ang ministeryo ng pagpapagaling ni Jesus, ang pagsasakripisyo ni Jesus, ang banal na kamatayan ni Jesus, ang muling pagkabuhay ni Jesus mula sa libingan, ang muling pagkabuhay at pag-akyat ni Jesus. Yun daw po ang nangyari sa buhay ni Jesus. Amen. In this volume, 7 volume, you not memorize big spiritual plan, come on. Amen. Amen. Naintindihan po?
Mga kapatid, 자, kaya pa? 자, 1, 2, 3, 4. humble, second. Ano daw po ministry. yung ginawa ni Jesus? Una, Oh. siya'y nagpakumbaba. Number 1, humble. Number 2, Humble. ministry work. Number 3, Siya'y nagpastor. healing work. Siya'y nagpagaling. Number 3, sacrifice work. Siya'y nagsacrifice. Number 4, you'll die. Siya'y namatay at muling nabuhay. Your memorial resurrection. Memorial resurrection. You're Pagkamatay at muling nabuhay. going to spiritual country 레치고. At siya'y umakyat sa langit. 아멘. Amen. 이 seven volume you not memorize always spiritual 해롱 come on. Kapag hindi daw po natin ito paniwalaan o tatandaan, tayo magkakaroon ng confusion. Malilito tayo. 예수님이 오늘날 성령 감림으로 다시 오셔서 능력 주심 그리고 예수님께서 다시 성령으로 오셔서 3살 끝날까지 our together Ang pagbabalik ni Jesus sa kapangyarihan sa pamamagitan ng pagbaba ng banal na Espiritu noong Pentecostes. At babalik sa Jesus kasama ang banal na Espiritu at makakasama natin hanggang sa katapusan. 아멘. 아멘. Amen. Now in this time, now your body, God of temple. At ngayon daw po, ang katawan natin ay templo ng Diyos. God of temple. Also, you are always Jesus Christ Spirit, Holy Spirit, 사바이 together. Dahil ang buhay natin ay templo ng Diyos, patuloy daw natin hanapin ang Holy Spirit. And there's so many people, schedule program, education program, 마기 tayo ng bagong awi, 마기 tayo sa Panginoon, 마기 tayo ng bagong awi, 마기 tayo sa Panginoon. Umawit, Pastor, umawit. Like this, 내치고, 빠들과 베리 하피와의 God of temple. Umawit tayo ng 자, 오케이, 사바이. 자, 레니, 1, 2, 3, 과리디도, 1, 2, 3, go. Pinakanta mo. 자, 마기 tayo ng bagong awi, 마기 tayo sa Panginoon, 마기 tayo ng bagong awi, 마기 tayo sa Panginoon. takirasaraha. Dakila siya. Dakila sa lahat. kirasarahat. Kaysa lang mo. 아멘. 근데 so now many schedule, education schedule, many people temptation education. How to spiritual dial no more. either Holy Spirit ground, 참소망 미션, Holy Spirit ground. Now Holy Spirit, your body, God of temple body. There's so many people, spiritual smell calling. 그래서 so many, motor sliding dial, have sick, why? Father God, not happy. Why? God of temple, so many sin inside. Ang lugar daw pong ito ay templo ng Diyos, kaya sikapin natin na ang lugar na ito ay maging banal na lugar. Amen. Understand? Amen. 그래서 your beautiful education, spiritual, beautiful program, beautiful schedule, education. Now college finish, night club, let's go. So many people, so many society song, dancing, no problem. Then our school, this is Christian school, God of school, the temptation education. Amen. Amen. Kapag sa college daw po, may mga estudyante na pumupunta sa nightclub at kung ano-ano daw po ang ginagawa.
Pero ito daw pong school, sikapin natin na maging holy ground, maging holy school, Christian school. How to teacher? How to student do not obedience? Manila education Tibet program. Understand? 아멘. 그래서 beautiful education guidance, spiritual beautiful education guidance. 자, 잘 배우고 잘 가르칠 때 여러분의 당사자 개인이 축복을 받습니다. 여러분 가족이 복을 받습니다. 여러분의 공동체가 복을 받습니다. 여러분 사회가 복을 받습니다. 국가가 복을 받습니다. 세계가 인류 사회가 되고 인간들이 구원을 받습니다. Kapag natuto kang mabuti at nagtuturo ka ng mabuti, ikaw mismo ay pagpapalain. Pagpapalain ng iyong pamilya, pagpapalain ng iyong komunidad, pagpapalain ng iyong lipunan, pagpapalain ng iyong bansa. Ang mundo ay magiging isang lipunan ng tao at ang sangkatauhan ay maliligtas. 자, only today 참소망 크리스찬 철치 why come? 무슨 수업을 받으려고 나오셨습니까? Marami pong estudyante dito sa Chamsoma. Kinakailangan daw po natin i-invite sila para sila ay makarinig ng salita ng Diyos at makatanggap ng kaligtasan. 바른 역사 인식을 가르쳐야 합니다. 바른 교육으로 헌신해서 올바르게 살아갈 수 있는 미래의 주역이 되도록 교육을 해줘야 된다는 것입니다. Dapat nating ituro ang tamang pangunawa sa kasaysayan. Dapat nating tulungan ang mga mag-aaral na turuan sila upang mamuhay sila ng matuwid sa pamamagitan ng wastong edukasyon at maging mga pinuno sa hinaharap. Pastor Jong, Paul brother, worship coming, very very happy. Very very happy. 아멘. 아멘. Amen. Job is good. Job is good. worship service come on. 자, 그래야 여러분들과 여러분의 세상이 미래가 밝습니다. Kapag daw po ikaw ay may natutunan patungkol sa Diyos, ang iyong buhay ay mabubuksan, maliliwanagan sa kung ano ang mayroon talaga sa mundong ito at kung ano ang katotohanan patungkol sa Diyos. 수많은 나라 교사와 학생들이 눈물을 흘리며 자기 미래를 위해 부족함을 채우려고 방과 후에도 보충 학습을 하고 있습니다. Ang mga guro at mag-aaral sa hindi mabilang na mga bansa ay lumuluha. Kahit na pagkatapos ng eskwela upang mapunan ang kanilang mga pagkukulang para sa kanilang sariling kinabukasan. 음악, 수학, 국어, 영어, 과학 분야에 나와서 트레이닝하고 있습니다. Ang mga ilang mga tao ay pumapasok sa mga akademya ng musika. Ang ilan ay pumapasok sa academic ng matematika. Ang ilan ay pumapasok sa akademya ng wikang Korean. Ang ilan ay pumapasok sa akademya ng English. Ang ilan ay pumapasok sa mga akademya ng Pilipino at iba pa. 많은 교회에 자신의 현재와 미래 청사진을 놓고 금쪽 같은 시간을 투자하고 있습니다. Naglalaan tayo ng mahalagang oras sa maraming gawain pang edukasyon, inilalatag ang ating mga plano sa kasalukuyan at hinaharap. 스쿨 프랙티스, 서머 클래스 프랙티스, 철치, 사터데이, 선데이 프랙티스 트레이닝, very very important. Ang Saturday and Sunday daw po, ito ay mahalaga na araw para sa Diyos. 뮤직 인스트루멘트 나 트레이닝. Your after what joyful come on. Ang Saturday daw po ay ang ilaan sa araw ng music training. Your college finish, going to job, going to job finish, your home come on, eating, CR going, sleeping, again, next morning, going to factory, going to office, job, working, business, and home come on, always the same generation. Ang magiging routine mo daw po ay kumain, mag-CR, maligo, matulog, magtrabaho. So yun daw po ang araw-araw na routine mo.
2026년, 2007학년도 무슨 꿈을 가지고 수업 받기를 소원하고 있습니까? Ano ang mga pangarap mo para sa taon ng 2026 to 2027? 아직도 어리석은 몇몇 학생들은 사랑의 눈이 멀어 미래의 꿈도 꾸지 못하고 있습니다. Tulad ng mga ilang hangal na estudyante at hindi man lamang makapangarap sa hinaharap, ikaw po ba ay isang taong nabubuhay na walang pangarap? 지금 몇 년을 참고 꾸준히 실력을 연마하고 기도로 준비하면 몇십 년 이상의 시간들이 축복이 될 것이지만 Kung magtsatsaga ka sa loob ng ilang taon, patuloy na hasain ang iyong mga kasanayan at maghahanda ng may panalangin, ang mga dekada ng panahon ay magiging mga pagpapala. 당장 오늘 눈앞에 어리석은 철부지들 사랑에 눈이 멀지 않아 미혼모가 될 가능성이 충분히 있지 않습니까? Ngunit kung ikaw ay nabubulag sa pag-ibig ng mga hangal at wala pang gulang na mga bata sa harap mo ngayon, hindi ba posible na malapit ka ng maging isang ina na walang asawa? 또 그렇게 태어난 아이는 가난하고 무능력한 부모 밑에서 태어나는 그날부터 그는 그 신생아는 무슨 희망이 있겠습니까? At ano ang pag-asa ang mayroon ng isang batang ipinanganak ng ganoon mula sa araw na sila ipinanganak sa mga mahirap at walang kakayahang mga magulang? 그래서 여러분 주변 언니들, 친구들 사례들을 보고 있지 않습니까? Hindi ba ninyo nakikita ang mga halimbawa nito sa paligid ninyo? Sa inyong mga kapatid na babae at mga kaibigan? 부디 정신을 차려야 될 것입니다. Kailangan mong matauhan. 자, 사바이 1, 2, 3고. Ulitin po natin, kailangan mong matauhan. 자, all young people, 사바이, come on, 1, 2, 3고. Young people, repeat after me, kailangan mong matauhan. Today by Marinel worship 녹함. She is sick, Pastor. Well, you're looking for have a seat, worship 녹함. Why? Temptation spirit inside. All very tired. Student very tired. Parents very tired. now the same very tired. Why like this education? You are dancing, dancing very happy. 나이트 클럽 내치고, dancing many schedule, program, beautiful, many. This is Christian school. Amen. Holy ground. Amen. Holy ground, education ground, not understand? Holy ground, Christian school, Christian church. Amen. Education, true, beautiful education help you. 아멘. 우리 모든 학생들이 영롱한 꿈을 꾸고 오늘과 미래를 위해 기도하게 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Naway mangarap ang lahat ng ating mga estudyante na maningning na mga pangarap at manalangin para sa ngayon at sa hinaharap. Sa pangalan ni Jesus. 아멘. Glory to God. 아멘. All 사바이 아멘. Palapakan po natin ang Diyos. 자, 10 minutes. 자, 뮤직 멤버 come on 10 minutes pray. 사바이. Tayo po ay mananalangin. 필리핀 프레시덴트, 필리핀 officers, Ipanalangin natin ang officers education. 저 pray for you. 바라가의 리더, 또 코리아 your members, visitors understand, pray for you. 자, all our members, church members, school member, parents, student. 자, all 사바이 let us pray. 1, 2, 3, go. 널 할렐루야. 아버지 주님 감사합니다. 아버지 주여 아버지 예수님께서 피 묻은 손으로 못 잡은 손으로 아버지 함께 해주시고 임해주시고 주님 앞에 영광 돌리게 하시니 감사함을 드립니다.
드립니다. 아버지 참소방 아버지 그리자 스쿨 참소방 아버지 그리자 처치 아버지 주님께서 피 묻은 손으로 못 잡는 손으로 아버지 함께서 맞아주시고 내주시옵소서. 아버지 하나님 이곳은 아버지 하나님이여 아버지 사탄의 그라운드가 아닙니다. 이곳은 아버지 하나님의 이빌의 그라운드가 아닙니다. 이것은 아버지 디모스의 그라운드가 아닙니다. 하나님 아버지 이것은 아버지 마누라 그라운드입니다. 홀리 스피릿 가 그라운드입니다. 아버지 주의 아버지 지저스 크라이스트 그라운드입니다. 하나님 아버지 주님께서 아버지 주의 아버지 주님께서 이 그라운드를 아버지 피 묻은 손으로 아버지 못 잡은 손으로 아버지 축복하시고 내주셔서 이 사탄 스피릿 이 나라의 몸 지저스 캐나오 이 스피릿 이 나라의 몸 지저스 캐나오 디모스 스피릿 이 나라의 몸 지저스 캐나오 아버지 시크릿 스피릿 이 나라의 몸 지저스 캐나오 아버지 주님께서 함께하시고 내주셔서 아버지 주여 아버지 예수 나오는 아버지 주여 아버지 주여 아버지 보내시기를 아버지 힐링 아버지 함께 보내시기를 들어가세요. 힐링 보내시기를 들어가세요. 아버지 바디 아버 소ul Father God your healing blessing help us your healing delivery help us Father God 아버지 로열 아버지 진친 아버지 에밀리 아버지 주여 아버지 만테 아버지 주여 아버지 내리마들 아버지 하나님 아버지 주여 얼핏 아버지 예수단 눈에 봐 아버지 주님께서 함께하시고 내주시고 아버지 주님께 영광을 도와주시고 내주시고 아버지 주여 아버지 주여 아버지